197.1 billion pesos na pondo para sa agrikultura sa taong 2026 itinuturing na susi sa patuloy na paglago ng sektora. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Inaasahang magiging susi sa mas pag-angat pa ng agrikultura ng bansa at mga manggagawa sa ilalim nito ang inilaang 297.1 billion pesos na pondo ngayong taon. Sa usapang budget natin, iprinisenta ng Department of Agriculture ang mga programang sasapat upang tugunan ang pangangailangan at suportahan ang mga sangay sa ilalim nito. Sa naturang halaga, nasa 10 billion pesos ang ilalaan para sa Rice for All program na hangad maabot ang mga lugar sa bansa at makapagbigay ng murang bigas. Kabilang din sa prioridad na nasa ilalim ng National Rice Program ang pagbibigay ng agricultural inputs, seed storage facility, irrigation projects, multi-purpose drying pavement, scaling in rice technologies, youth scholarship program at iba pa na tumutumba sa 30,163,142 pesos habang ang National Corn Program naman ay nasa 6,714,081 pesos. Samantala sa Pangasinan, kabilang sa ilang natalakay ng hinaing ng mga magsasaka ang isyu sa patubig at ilan pang kakulangan sa makinarya at tulong upang mapagaan ng kanilang pamumuhunan sa pagsasaka at pangingisda. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.